Pagod? Agi. Boss, ba't ka pagod? Anong naginawa? Boss, pagod ka? Nakakapagod ba kumain, boss? Ka-cute! Yung hirap ko na sa ano. Kaya gusto malampa ka na lang ng ganyan. Antok na ka, boss? Antok na? Ano ka? Uy, alam galing. Para siyang ano, gymnast. Nakakross pa ang kamay at paa. Wow. Wow! Boss, interview lang. Boss, anong experience mo? Ba't ka ganyan ang tayo? Ha? Pagod ka, boss? Wala lang. Gusto ko lang magpa-cute. Ang cute! Ayun, ayun. Kiss. Cute. Kiss, kiss, kiss. Ay, Cutie!